is in the story, God is in detail. Even in the broken hearts, He holds our hands, He never fails. God is in this story. Hi guys! Welcome to our 8th day of Vlogmas! Hi guys! It's me, Michelle B, and welcome to our YouTube channel. So, nakikita niyo ako mga pamunas kasi nagpupunas ako. Ayan. So, yes. Good morning! Charis. Maaga. Ayan. So, yes. Mga more. Maglilinis ako muna ngayon ng bahay. Yeah. At, ayun nga. Yung video natin, di ba, naghanap kami ng Christmas tree kagahapon. And yeah, may Christmas tree na tayo. At hindi ko pa siya mailalatag kasi bukas pupunta kami sa bahay ng nanay ng asawa ko para kuhanin yung meron kasi siyang special stand. Pagka bumili ka kasi ng real Christmas tree, kailangan mo rin siyang bilhan syempre ng niya, yung stand niya, yung patungan niya ganyan. So, kadalasan, mas mahal pa yung patungan kaysa dito sa totoong Christmas tree. Ayan. So, meron doon sa bahay ng nanay ng asawa ko. So, bukas namin siya kukuhanin. Tapos, yes, para mailatag natin ang ating Christmas tree. Ayan. So, excited akong i-decorate siya. Pero, sa ngayon ay ngayong araw na to ay tayo ay lalabas ulit na tayo. Bibili muna tayo ng mga pang-dekorasyon, decor sa ating Christmas tree. Yes. Ayan. So, maliit lang naman tong Christmas tree na nabili ko. Mas matangkad lang ako ng konti dito. Pero okay to. Basta gusto ko to. Ayoko na masyadong matangkad kasi baka hindi ko maabot. Joke lang. Ayan. So, yun. So, naglilinis ako ngayon. At kung mapapansin niyo dito sa aking background, diba? Oh, yun, may dyan. May mga squares of wood kasi may project yung aking asawa. Ayan, so yun. May project siyang ginagawa. Ayan, so dyan lang muna yun siya. Tapos, ngayon ay, yes, tapos na ako magpunas ng aming mga lamesa, Tapos ngayon naman ay mag-vacuum muna ako mga mare. Ayan. So yun, update to kayo. Wow, yeah! So welcome to our Vlogmas Day 8! See you later. Hi guys! Good morning! Got from Aldi. Ayan. So punta ako ng Aldi. Bumili ako ng tinapay. Ito kasi, ito pang baon na aking bisawa. Meron pa ako ditong isa, pero almusal ko to. Kahapon kasi ito binili ko, almusal ko to ngayon. So, hindi pa ako nag-almusal. Tapos, bumili din ako ng isang Coke lang. Para sa aking kasama. And then, bawang, kasi wala na akong bawang or the kulufla. Tapos, potato, kasi wala ng potato. So, yun lang ang pinamili ko ngayon sa Aldi. Hi guys! Nandito na ako sa bus point. Nag-aabang ako ng bus. Yes. Ang lamig. Ano kami ngayon? 3. Uy, parang nandito na yung bus ko. Ay, pinadali ko nga lang kasi nagmamadali nga ako pumunta dito guys kasi nag-ano sa akin yung office na meron daw doong yung asawa ko. So, yun. Tinakbo ko, tapos inakit ko sa bahay namin. Tapos ngayon tumakbo ko dito kasi ngayon yung bus. Uy, parang andyan na yung bus eh. O, see you sa bus. So, diba? Nandito na naman ulit tayo sa city. Kasi ngayon, maghanap pa tayo ng ating padekorasyon. Pero simple lang ang gusto ko ngayon. Guys, Christmas. Decoration namin sa bahay. Simple lang. Yes, i-reveal ko na lang pagkaano. So, dito na ako sa my Euro shop. Tingnan natin dito kung may mabili tayo dito, okay? So, tingin tayo na iba. Ayan guys, is something white. White Christmas. There's a Euro shop.
Yes, and I got here yung bag. May nabili na ako. Nandito na siya. Pasok tayo dito sa Zeeman. Mama? This is the... na ako dun sa Zeeman. Zeeman ba tawag dyan? Wala akong nabili. Wala akong makitang something white. Yes, kasi gusto ko White Christmas. Wait lang. Daan tayo dito sa Christmas tree na malaki. Merong malaking balls. Ang ganda rin ng simple lang eh. Kaya isisimplihan lang natin yung atin. Oy, sarado yung kutasan. Ay, di bukas siya. Pero nilagyan niya naman ganun. Hindi ko alam bakit. Diba? Ang ganda. Oh, ito tayo. Wait lang. Picture tayo dito. Charot. Tingnan sa akin. Ganda. Tapos ito din sa kabila. Diba? Ang ganda. May old house. Ewan ko. Gandang-ganda ako. O yan pala. Oh. Nag-picture makataas. Siguro nakatingin sa akin. Nagawa ng babaeng ito. Tapos, sige, ikot pa tayo guys. Hanap tayo kasi ano lang, hindi ko kailangan ngayon ng magarbong ano. Gusto ko ano lang, simple lang. Kaya, something white tayo ngayon. Ang Christmas tree natin. Yung buho ko, wala akong ano, moisturizer lang ako, yun lang. Hindi ko alam bakit sarado sila. Siguro may upuan. Charot. Charot. Anyway, kaya malamig. Wala, yung buho ko maangat oh. Sa Arena Multi-Store. Ito harap ng CNA at Galleria. Wait nga, kikita niyo ba yan guys? Oh, ito sa harapan ko. Ang daming ano, bulaklak. Ang gandong! May santa na bulaklak. Oh, tapos meron pang nakalagay na ganyan. Ang ganda. Sana oh. Ang ganda nito. Uy, alam niyo. Wait nga. Iko tayo guys. Kasi ano. Ito tayo sa Arena Multi-Store. Ayan oh. Tingnan natin. Oh, may something white. Okay. Tapos na rin ako doon sa parang ano, ang tawag doon? Merchandise. Nakabili ako ng puti. Charis. Kumaya ko na ipakita sa inyo sa bahay pagkadating ko yung mga napamili natin. Okay. Tapos ngayon, tataka ako bakit kaya maraming pulis ngayon dito sa bayan. Charis. Oo, madami nakakalat sila. Charot. Oo nga, hindi ko lang sure bakit. So yes, ang lamig-lamig. Ganun. So yes, see you mamaya sa bahay. Or, ang next pala ngayon na hahanapin ko guys is the Christmas light. So hanap tayo ng Christmas light. Sana makahanap ako ng Christmas light dito na hindi ganun kamahal. Ang mahal kasi dun sa ano eh. Dun sa malapit sa amin. So yes, let's go. Pumasok pala ako dun sa nanong nana. Stop lang. Tatawa kasi ako sa ano, mahal. Ang mahal din sa loob. Diyos ko po. Ang mahal ng mga dekorasyon doon. So, wait, yes. Maglalakad ako dito. Anyway, wait, maghanap pa tayo ng pwede natin yung pagbilhan ng dekorasyon. Dahil marami pa akong oras bago dumating yung bus pauwi ng bahay. Pasok tayo dito sa Thalia. Sige tayo natin masok sa Thalia. Mahal din sa Thalia guys. Diyos ko po. Hanap pa tayo. Yes. Hi guys, nandito ako sa loob ng building ng Saturn. Sa loob ng Saturn ay madami pa ang mga stores. So yes, I'm here inside. Kita niyo ba yun? Saturn. Tignan natin kung meron ako dito makitang dekorasyon. Charot. Dito ako sa loob. Guys, I'm done here in Saturn. Charis. Pumasok lang pala ako ng Rossmann. Kasi nga, natingin lang ako doon. Charis. Kasi wala akong makitaan na mabilhan ng ano. Charis. So yun, paalis na ako. Naamoy ko yung sugar. Malapit kasi dito yung paggawa ng sugar mga more dito sa amin. Naamoy ko yung sugar.
So yes, ngayon ako'y naglalakar na papunta na sa Centrum kasi maya-maya lang ay darating na yung bus papunta doon sa amin. Cafe latte. Hi guys, dito na pala ako sa bus Centrum, sa Central Station ng mga bus. Basta, nandito na ako. Pagkasuot-suot kayo, ano po, ang lamig. Ang lamig niya, sobrang lamig. Ayan, so nung sinuot ko itong hood, hindi na gaanong malamig. Ang daming people. Pero medyo, medyo matagal pa yung bus ko. Pero una na ako dito. Gusto kong maging maaga para hindi tayo maiwan. Ganun dapat. Charis. Ayan, so yeah. Ano ko na lang kayo mamaya. Pagdating ko sa bahay. Tapos, alam niyo ba guys dito, ang daming yung ngayon, umiikot-ikot. Ng mga pulisay. Charis. Hindi ko alam, ang daming pulis ngayong araw dito. Para akong I'm on the eye of the tiger, listening to the fire. Charis. Lamig. Oh, sige. Kita na lang tayo mamaya sa bahay. Guys, pasensya nyo na yung pagmumukha natin. So, sa bahay na ako! Ang lamig-lamig, grabe! Charot! Oo nga, hindi charot-charot. Ang lamig talaga. So, yes, pakita ko lang muna yung ating pinamili na ating dekorasyon. Ayan. So, unang-una, hindi ito dekorasyon, pang-balot ito. So, nabili ko ito sa Eurostore. It's like, parang 150 euro yata ito. Basta ganun. Geschenk papier. Geschenk papier, pambalot. Aray ko, katin tenga ko tuloy. Ay, nako po. Tapos, mga resibo. Nandyan. Tapos, ito rin nabili ko sa Eurostore. Ito guys, sa ating pang dekorasyon. I like it. Ayan, ang binili ko. Tapos, napunta ako doon sa isang store, diba? Ito, mga binili ko. Basta, ano siya? Silver or white man yan, basta ganun. Silver bells. And, syempre, dahil silver tayo, ito yung napili ko doon. Ito lang pang lagay natin sa hala. Sana okay ito. Ayan. Mga lang yun, hindi masyadong mahal. Tapos, ito, binili ko sa Rossmann. Nakapunta ako ng Rossmann. May nabili ako maliliit. So, yes. Simple lang natin yun. Tapos, scented candles. Ayan, sa Rossmann ito. Ang bango. So, ayun lang. So, ayun ang ating mapamimili ng ating dekorasyon, mga Mars. Ayan. So, yun. Sana nag-enjoy kayo sa video natin. So, abangan ninyo ang ating pag-decorate ng ating, ating Christmas tree. Ayan. So, yun. So, yes, guys. That's all for today's video. And I hope you enjoy. Ayan. So, maraming salamat sa panonood. And I will see you on our next one. Don't forget to smile. Thank you for watching. Subscribe if you haven't yet. Thank you, guys. See you in our next one.